Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. Pangasinan naman yan. So for today's video guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko na mag-online process sa DFA. So ayun nga po guys, starting November po yata, nagpalit po or nag-announce po ang DFA na through online na po ang Apostel. So need nating magpa-online schedule. So, ang hirap guys. So, kailangan mo pang magpa-online. Hindi ka pwedeng mag-walk-in. So, ayan guys. Grabe po yung experience ko through online na magpa-schedule ng Apostel sa DFA kasi wala po akong makuhang schedule ngayong December. So, parang nakaka-stress guys kasi need mong mag-rush ng mga documents mo. So, ayun, abang-abang tayo guys. Lahat ng outlet dito sa Manila ng DFA. So, chinek na natin. Mahirap kumuha ng slot ngayon. Lalong-lalo ngayon guys na December. So, maraming naka-online or nag-aabang na magpa-apostil or magpa-schedule sa DFA. Guys, bago ko i-share sa inyo yung aking experience, please like, share, and subscribe guys to my channel. Pangasinan naman yan. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin guys. So, click the bell button guys para ma-notified kayo sa aking upcoming videos. So, let's go! So, ayan guys, punta kayo sa inyong Google Chrome. So, isa-search po natin ang www.apostel.gov.ph. Ayan. So, pwede natin gamitin ang ating cellphone or laptop. So, i-click po natin yung book online. Then, yan, yung terms and condition. So, basahin po natin yan, guys. So, wait natin kasi nawawalan siya ng signal. So, ang online guys ay pre-charge. Wala pong bayad. So, i-click lang natin yung agree. So, dito guys, ilalagay nyo pala yung lugar or branch ng DFA kung saan kayo magpapa-sked ng apostil. So, sa box guys, lalagay natin kung ano yung transaction na gagawin natin. Sa akin guys is apostil. So, pipili tayo dyan guys kung saang region tayo magpapa-sked sa DFA. So, i-try natin tong DFA Asiana. So, isusulat natin dyan guys yung ating information. So, dapat correct spelling, tama yung Gmail address natin kasi doon tayo makaka-receive ng message galing sa DFA para makakuha tayo ng appointment slip. So, ayan guys, ganito po ang lalabas pag mag-check po kayo ng schedule. At kung hindi naman po kayo makakakuha ng slot, so pwede kayo magpalit ng outlet guys or branch hanggang sa makahanap po kayo or makakuha po kayo ng schedule sa DFA. So, ayan guys, pasensya na, medyo malabo. Trinay ko lang siyang i-video para i-share sa inyo guys. Bali, laptop po yung gamit ko. So, pwede rin po tayong gumamit ng cellphone. At ipiprint natin po yung ating appointment slip. So, ayan guys, next natin.
So, ito na guys, nakapag-sked na tayo. Ito yung ating appointment slip sa DFA. Kahit napakahirap guys, ayan, tiyaga lang talaga mag-online para makapagpa-sked sa DFA. 2,000 years later. Explore na tayo ha. Nandito kami ngayon sa SM Mega Mall dito sa Mandaluyong. Ayan, kasama ko sa partner. Ang layo pala nito guys. Pag ako lang, hindi ko talaga mapupuntahan to. So pupunta tayo guys ng DFA. Punta tayo ng 7th floor guys. Kasi doon ang DFA. Hi guys! Ayan, nagpara-schedule tayo. Nagpa-cancel tayo guys ng schedule sa DFA Asiana. So ngayon nandito tayo sa SM Mega Mall, Mandaluyong. So dito po ang DFA. So nakakuha po tayo dito ng mas maagang schedule ng appointment apostille. So waiting tayo guys. 2 PM ang aking schedule. So waiting tayo dito muna sa loob ng mall. Bang, kumakain ka na. Pagod ka na. Upo tayo. Hershey. Magtutunan mo kasi. Wala tayong tubig. A few moments later. Guys, okay na. Ayan. Balik na lang tayo dito ng 26 ng gantong oras din. So, bye! 2,000 years later. Hi guys! Yan ako ng aking pina-apostille. Ayan, dito sa Mandaluyong. SM Mega Mall Mandaluyong. Bye guys! Thank you for watching! Ewan, hindi ko alam. Yes, hi, Saya. Saya. Ayusin mo ha. Turong mo pa. Ay, tabingin. Tabingin. Ay, tabingin na. Ito, labubo, mahal. Labubo ba yan? Oo. Come on, labubo. Ay,